Blessed? Yes, of course. Yan. Pagkain namin. Last gathering together. Hello! What's up? What's up? Mga higala! Today mga kahigala is papunta ako ngayon sa church, no? 8 o'clock ba dito sa umaga? Nagbahatid ako ni Banana again and again. Today is another day. Pagkatapos sa simbahan mga kahigala is diretso na ako sa bahay na Timilit. Magbudol fight daw kami doon. So simba muna tayo first bago mag party. Don't have a wife for the next 3 days. I'm a bachelor. I don't think I'm going to see her from today until Wednesday, I believe. Will be the first time I see her. Gala-gala ako mga kahigala 3 days kay mag-alis na kami, no? Ilang days na lang. So naghintay na si Ate Lina at si Cindy doon sa simbahan. Nandito na ako sa loob ng simbahan mga kahigala. Nahiya ako mag-vlog-vlog ba kasi tignan nyo naman maraming tao. So mag-start na ngayong taod-taod siya. Welcome to Bay Christian Family Church. Higala, how was it? How was it? How's the church? Blessed? Yes, of course. Dan Simba. So ito yung simbahan na born again mga kahigala dito sa Somerset West. Katatapos pa lang, no? Kaya maraming tao. Pero hindi ka makapasok dito pag hindi ka makabook dahil sa pandemic ba. Kailangan di talaga full ang simbahan. So ito ang labas. Pauwi na kami. Papunta na kami sa bahay ni Ate Milet. Pero dadaan muna kami sa bahay ni Ate Cindy. One might you stand, gentlemen. And I will not let you go if there's... Amen, amen. That's the thing, eh? Sibuyas. Kayo, kuha lang kayo. It's libre. Paglagay sa pansit. Kabunggay ko, bay. Oo. Ako, papaya. Papaya pa, oh. Asli ka. Oo. Inak na tuti. Inap na yan, pang pansit. Kani ba pang... Pusili, pang sausawan. Nana siya. Uy, daghan. Kamuana ng mga dahon sa pusan, mustard, kay nga. Yung simba mo hindi. Simba mi dito. Listen ba ha? Oo. Hindi to na church. Mag-grow mo in the Lord. Mga maayo pa mga tao dito. Ibta na siya, ibta na. Okay na lang. Ay, Pancit at saka kaldero. Hi! Come. kasi mahirap maglinis. Oh, mahirap pag ano pag-breeder. Go to the center. Tahimik ang tao na, hindi ka manalo sa kanya. Natawa din siya, oh. Nakisabay. Sundawin na kami sa bahay ni Ate Milet. Basic ka na ba? Dito na kami. Sabi daw, binaki. Kuno ni? Binaki, oh. Hindi ko kilala yung binaki. Wala ganito sa amin na binaki. Try tayo ng binaki. Mga higala kay first time ko pa nakatikim nito. Mais daw to eh. Kung sa amin pa mga higala, niligid to. Pero ito is mais. Gawa siya para sa Making braso di Mercedes. busy. Nag-cut din siya sa ano, pang pansit. Carrots. Ako ngayon, meron. Ikaw, anong gagawin mo? Sausawan. Gawa ng sausawan sa Tilina, bilisin na naman sa kanyang pansit. Ikaw, higala na ginagawa mo? Nagkat ako ng Assistant ni Ate Lina sa pansit. pansit. Parang pista ba? Barangay. Arang bisiha mga higala. Pa isa nagkanta. May nag-bry pa doon sa labas. Bridesmaid barbecue. Yan. Hindi siya nainitan doon? Oo. Ano lang sa light lang yan. Ay, may nakita ako na gusto mo. May sumidol. Ibigay ko alam ko kung kasi sabi hindi niya alam. Hindi yung ganun, oh, parang ganito. Friend, labor of love. Oo nga, gusto ko sabi. Pinakita ko sa secret. Bakod service kasi kayo. Sabi ni Warren sa ako, don't even think about it daw. Daw niya kayang gawin. Correct, sabi ni Bill. Babasahin mo na lang ako pag gawin mo ko ng research. Huwag mo akong magpapit. Sabi niya sa akin. Ate Milet! Welcome, Plantita Beaches 2021. Wow! Hi, Eunice! Where's the Baba? Hi, Ian! Ang galing ng ito, ha?
Tapos lang, turno na ipro na ito. Higala, busy. Ilagay na to. Marisa. Ilagay dito, ilagay no. Ano nangyari sa bulsa? Adelina. Ilagay na lang sa ano. So, lagay siya sa ano. Balot na. Gala. Hugas! Hugas, mga higala. Yan, busy sa luto ng pansit, di pa tapos. Pansitas! Play na. Ate Milet, anong niluto mo? Bulalo. Wow! Hello, little plantita. Sister. Busy si Higala, oh. Alam mo, ano yung kukain? Lechon bele, oh. Tad-tad while kaon. Ito na ang food. Wala pa kulang pa. May baboy pa at saka calamari. Nakain naman ko dito. Yan sila suya ng ano? Lechon te. Nakaupo na si Mami, oh. Gutom na si Mami. Yan. Pagkain namin mga higala. Oo, kasi mag-alas-dos na yata ng hapon. Dear Jesus, thank you for today. Thank you, Lord, for this beautiful sunny day. Thank you for the blessing. Thank you that we can come together as friends. Please be with us as we go through this friendship. Guide us, Lord, and protect us. And thank you for this food that give us health and nourishment. And thank you for the hands that prepared it. And may it be, Lord, that you be with us as we spend time together. May it be that we send your Holy Spirit to dwell in our hearts and in our minds. Thank you, Lord, for everything. We love you, Jesus. Amen. Amen. Dahan lang. Tignan nyo kung sino yung malakas kumain. Tingnan niyo yung malaki ang subo. Kaya nga sabi ko dahan-dahan ako kasi medyo ano yan, panterior type ba? Baan magkibasa na si Ma'am Kumar? Bagoong please. Kung saan ako natin ito. Here. Hanapin ang pansit. Siguro daw. Kape, parang nasa restaurant kami. Oh, akin to. Magawa na lang tayo. Tapos si Mami nagbilo-bilo na naman. Oh, snack namin. Eh. Our barista, Ian. Thank you. It's mine. Thank you, Ian. Via Laker. Yes. Look. Wow. Yan. Yes. Snack time, bilo-bilo ni Mami din, kasaba cake ni Valerie, tapos kay Ate Cindy, braso de Mercedes. Yumilicious, mga kahigala. Braso de Mercedes. At nakakasaba cake. Ang sarap. Sinundo na ako ni Banana, oh. Pero nakapi-kapi pa. Sayo-sayo muna daw kami ng TikTok. Mamaya pa kami uuwi. Akong video ko, panahin mo. Bye-bye! Bye, Higala. Bye, Higala. Thank you for coming. Uwi na sila, uwi na. Bye, Day. Bye! Bye, Higala. Bye-bye! Bye-bye. Last gathering together. Uwi na din sila, oh. Nakasunod kami sa kanila, mga kahigala. Binigay ni Ate Lina sa akin, oh. Tapos Ate Milit, malaking snake plant. And then, nagbigay din si Daryl sa akin, oh, ng ampalaya sa UT. Tapos, may plants pa, oh. So, thank you, Daryl. And then, bring house, of course.
Yan, mga isda to eh. Nukos. So yun na nga mga kahigala, again and again, no? May bring house na naman ako, may mga dala na naman ako, lahat binigay na naman nila sila sa akin. Maraming salamat sa inyo. That's all for today mga kahigala, again and again. Ang lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. At sana na-enjoy kayo sa aking vlog. Bye! Thank you!